So, yes guys, ito ang naibili natin sa ating pamasyal today. So, bumili ako nito, 'di ba? Matagal ko nang gustong bumili ng ganito. Napakamura lang ito. Mura lang siya. So, mura lang talaga siya. So, iyan, ang ano dito, iyan, may lalagyanan tayo niyan. Tapos, tsaka, mayroon din tayo dito, lagyanan ng cellphone, kung ano-ano, at lagyanan ng mga cards. Iyan, oh, may mga lagyanan ng cards. May mga paliit na brackets. Tapos pagdating dito, dito rin lagyan ng cellphone. Tulad nito, lagay natin yung cellphone. Bongga, diba? Pero dahil dalawa yung cellphone natin,